Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng DIY lip tint. So, ang DIY lip tint na to is madali lang siyang gawin, and itong gagamitin natin ingredients is pwede nyong makita or mahanap sa kitchens, and kung wala man kayo sa kitchen, pwede nyo siyang mabili sa supermarket. So, ito yung mga kailangan natin. Food coloring na color red. And then, itong violet. So, bali, dalawang food coloring yung gagamitin ko. Kasi, ang gusto ko ma-achieve na color is yung may pagka-purplish siya na red. Ganon. And then, water. Tapos, mixing container. And then, yung lip tint container. And guys, kailangan din natin ng cotton buds para sa pang-mix natin. So, without further ado, let's get started. So, first, kukunin ko itong mixing container natin and lalagyan ko siya ng water. Bahala kayo sa kung gaano karami yung amount ng water na gusto nyo ilagay. So, ito. So, ganito yung sa akin. Kasi, bali, dalawang lalagyan yung lalagyan ko. So, kukunin ko siya. So, ito. And then, itong red na food coloring, isang drop lang yung ilalagay ko muna. Ayaw mahulog. Ano na? Ba yun? Wait lang. So, tutusukin ko na lang siya gamit itong cotton buds. Oh, shucks. Ang dami. Yan yung color niya. Pero, kulang pa para sa akin yan. So, dadagdagan ko pa siya. Bahala kayo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay, kung gaano ka red or kung anong color yung gusto nyong gamitin. So, ayan. Itong makakangawit. So, i-mix nyo lang siya and then, oh, shucks, natanggal. Wait, natanggal. Ayan, and then kukuha ako nitong violet na food coloring. Oh, ang dami. Oh my God. So, ganyan na yung naging color niya. And then, titignan natin kung ano yung mix lang natin siya ng i-mix hanggang sa mahalo siya ng maayos. And then, yun. So, dadagdagan ko yung color red na food coloring niya. Sana hindi maging epic to. Oh my God! Shucks, ang hirap naman. So, by the way guys, ang lip tint, hindi siya pang-arte or ano. So, nakita niya sa akin, pale yung lips ko. So, kaya ako nagli-lip tint dahil ganyan yung lips ko para akong may sakit. So, dadagdagan ko pa siya ulit ng color red. Hindi pa kasi ako content ko sa kulay niya. Nice! Oh my God. So, ito yung kinalabasan. Wait, hintayin lang natin siyang mag-dry. So, ganitong color yung kinalabasan nung ginawa ko. So, depende sa inyo kung gusto nyo na yung ganyang color or mas dark pa. So, sa akin, dadagdagan ko pa siya ng konting red. So, i-mix nyo lang siya ng i-mix. Eh, nakikita nyo yung color niya, diba?
So, at least, mas maganda pag kayo mismo yung gumawa ng lip tint nyo. Kasi, at least alam nyo kung ano yung ginamit nyong ingredients. At kung safe ba siya. Kasi yung mga binibili nating lip tint sa labas, minsan, di ba, alam nating fake yung mga yon, and hindi natin alam kung saan ginagawa at kung ano yung mga ingredients na ginagamit nila para gawin yun. So, minsan yun yung cause na nagbo-block yung lips natin or yun yung pagdadry. So, ang food coloring naman is safe naman siya kasi nga, di ba, pang food. So, pwede natin gamitin yan. Wait, ang tagal mag-dry. So, ito yung na-achieve ko na color. So, gusto ko tong color na to and itatry natin siya. Ay, wait. Itatry ko na siya. Wait lang. Ang ganda! Wait lang, kukuha lang ako ng isa pang cotton bud. So, ayan, nakakuha na ako ng isa pang cotton buds and itatry ko siya. Ang ganda, grabe! Hindi siya ganun ka-dark, hindi din siya ganun ka-light. Parang natural lang. Hindi ko alam kung nakikita nyo siya sa tawag dito, sa camera. Pero, ang ganda siya, grabe! Oh my God! So, try natin siya din sa cheeks. By the way, guys, nakikita niyo yung cheeks ko. Di ba may mga pimple marks pa siya? So, may ginagamit akong product and pag nag-work yung product na yun, pag napawala niya itong mga to, i-review ko din siya and sasabihin ko sa inyo kung saan ko siya nabili. My God, ang ganda! So, nakita nyo, dito yung may lip and cheek tint, tapos ito yung wala. Ang ganda, grabe. Parang natural lang yung itsura niya. So, lalagyan din natin siya sa kabila. Ay, grabe na parami. Wait, na parami, guys. So, ayan, nakita nyo. And so, ayan yung result ng ginawa nating DIY. So, kung gusto niyo pang gumawa ako ng video ng mga DIYs, comment down below and gagawa pa tayo.